Nakakasad lang kasi last time nung mga anak ako ka Francine, andyan si Frank sa tabi ko. And I think this time, parang mag-isa talaga ako. At parang mag-isa din ako sa hospital kasi... Hello guys, good afternoon. Meron akong ngayon, appointment for my doctor again. Every 2 weeks na kasi yung appointment ko. Then tinawagan namin yung doctor kanina if I really, kung kailangan ba talaga akong pumunta. Then kailangan yun siya. So pupunta kami. Sasamahan ako ni Frank pero maaga pa. You still have 1 hour and 30 minutes. Nag-ayos lang ako pero ang buhok ko ganun pa. Kapoy, nudlay. And then magbibihis lang siguro ako mamaya. Kasi naka-joggers pa ako. Ayun. Then magle-leggings lang. Si Francine nagnanap dun. Actually, hindi ako dapat nag-iingay ngayon kasi si Francine ay natutulog. Pero okay lang. Hindi naman ako masyadong maingay. So, I was thinking to do since meron pa akong 1 hour and 30 minutes, si Frank hindi pa natapos din dun. So, I was thinking na magpang-unbox ko tong mga parcel ko dito. So, let's see kung ko siya. Kasi may time pa ako, tapos na ako. Kailangan ko lang iayos maya yung buhok ko. So, mag-unbox tayo guys. So, I have here first. Open natin to. This is from Amazon. Wait. This is from Amazon. Ayan dyan. Wait lang. Ayusin muna itong background natin. Yeah. This is from Amazon guys. In-order ko. So, hinay tayo ng unbox dito. Unahin natin to. Ano to siya Ayan. Lalagay ko sa description box yung link. Tissue, lagayan ng wet wipes para sa babies. Na ganyan mo siya. Ngayon ko pa lang talaga ito. Wala, parang sira siya. Sira ba siya? Ayan. Para lang siyang lagay mo yung wet wipes para pang travel ba. Parang sira siya. Hindi. Ayan. Tapos ihang mo lang to sa ng trolley, sa Kindervang or ang ng trolley. Ayan. Looks, kinuha ko yellow kasi, baby junior ang next. And then the next one naman, nakita nyo na to Nakita nyo na tong iba, I think. Ayan, inopen ko na yung iba. Ay, ito, hindi to online. Nilagay ko lang dyan kasi, gamit ni Baby Junior. And then, the steamer blender. I don't know if nakita nyo na, pero na-film ko ata yan. Naman, open natin to. This is from Deichmann. Matagal na to siya dito guys, pero hindi ko pa siya inopen kasi na-busy sa mga lakad, and then yung din, yung dahil sa corona ba, mayroon ako mga videos na mga hauls. Kung napapansin nyo, nag-upload ako ng mga haul video. Matagal na yung mga video na yun guys, at ngayon ko lang siya in-upload. So let's open this one. This is all for kids. Walang sa akin ito. Ayan. Sa summer sandal. Ayan. Yeah, this for Ella. Ayan. Summer sandal natin. And then, ito. The same from Deichmann. Malaki to siya, na-separate nila pag-deliver.
I think sa ano to, naman ka, sa Francine at sa yung babaeng anak nito, binilang ko siya. Ayan, this is for Francine. Ganito naman, purple yung sa kanya, yung kinuha ko. Ayan. Ay, ayan. Maganda siya guys. And I think I get this on sale also sa Deichmann. As you all know, I always mention na ang kinukuha kong mga stuff for kids, I always get it online. So, ayan. This is for Francine. Ewan ko lang kung malaki. Pero I think this is fine. Kasi sa summer pa naman to siya masasuot. Kinuha ko lang siya habang mura pa. Ang original price niya is 1990 euros. It's 20 euros. So, ayan. And I think makuha ko lang siya cheaper. The other one is this. Ito naman, kinuha ko siya para sa anak ni Frank kasi, diba sabi ko, andito na siya lagi. Then, and since it was on sale, so, kinuha ko siya para sa kanya. Ayan naman. Same sila ni Ella. Ayan. And meron tayong box dito sa Zara. Matagal na to tong Zara para ano to yung kinuha ko na nga dito yung ibang gamit ng mga bata, ng mga kids. Pinasuot ko na yung ni Francine, yung iba. And then this one, yeah, box natin siya. This one. See, it's a winter coat. Ayan. Winter coat siya guys. Fluffy coat from Zara. This is for mine. And it's size small. Pero hindi ko pa siya nagagamit kasi wala naman naka-coronavirus. Ano tayo ngayon? Para sa bahay lang tayo. And this one, skirt. Ayan. Meron tayo ito. Ano to siya guys? Ano ba yan? Madilim ata. Against the light pa ako. Ano to siya? Yung para siyang paano sa kinder as a trolley. Kasi si Frank ata ang nag-order nito para kang Francine to. Kasi yung di ba may baby junior na tapos hindi na magkikinder bang si Francine. Paano ba to open? Tapos hindi ko pa siya na-check. So check natin to. Open natin. Ayan. Ganyan siya guys, oh. Para siyang i-attach mo siya sa... Bakit kulay black ko? Parang ganyan siya guys. Kita nyo? I-attach mo siya sa trolley para... Kasi si Francine naglalakad na siya, diba? Tapos hindi naman siya mahirap palakarin. So kung kailangan kong i-carry pag andyan na si baby junior, then we have to go somewhere. Ang trolley, si junior doon sa loob at ito, i-attach mo siya para siyang extension na kung saan makaka-sit down yung bata or makaka-tindog. Ayun, it's color pink. Ayan. I don't know how to kuan this one. Hindi ko pa alam kung paano to siya i-assemble. Ayan lang. Paano siya i-assemble pero see, it's age 2 to 6 years old and then magto 2 years old na, diba, si Francine. So, ayan. Ayan. Ayan lang siya. And then, I have kuan here pa. Meron pa. Pa-assemble ko yan siya kang Frank. Pag andyan na si baby junior or maybe I will ask him na i-assemble to maya kung hindi ba siya sira. And then, meron pa ako ditong H&M. Separate ko siguro yung video niyan. And then this one, if you
member na ako ngayon ng Hip Baby Club. Hindi ako nakapag-register nito last year nung kang Francine, last time nung kang Francine na pagbubuntis, pero I found out this one later. Ngayong buntis na akong ka-baby junior. It's like magpa-register ka sa kanila para may matanggap ka para siyang mga matanggap kang guide sa pagbubuntis mo until na lumaki yung bata. I'm not sure lang kung hanggang kailan, hanggang anong edad, pero binibigyan kanila ng mga samples. So I registered and I received this one last week. And let's see, unbox natin ng separate kasi mahaba-haba na siya, guys. So let's see, I will show you kung anong nasa loob, okay? Hello guys, nakauwi na kami galing sa doktor. So everything on my checkup is fine. May queue. Hindi lahat pinapasok sa clinic, so you have to wait outside. Basta meron silang ways how to para sa social distancing. So pag uwi namin, lang kami sa shop. So we have to wear mask, and I always have my sanitizer gel, mahirap na. So we have banana. Nag-shopping lang kami konti kasi lagi namang si Frank naman yung nagsha-shop. Then ang mga shops dito is one person per family lang talaga ang magsha-shop. So what we did is kailangan mag-separate kami earlier kasi kasama ko nga si Frank nang magpa-check up. So ayun, I have Coke. Meron ng jasmine rice sa Reve. So marami na silang ganito, pero I think it's just delivered early this afternoon. Kasi lahat ng mga ibang shelves like yung mga toast, American bread, yung mga pasta, wala sila. Pero ito madami. So I believe na kakadating lang nito na delivery. So yeah, jasmine rice. And bumili ako ng spinach kasi rich in iron yung green spinach. So, and since I have problem on taking iron vitamins. And this one. Sa Real pala ito. Sa Real. Binili ni Frank. It's meat. Kusenbraten daw kung in Deutsch. Pero, yeah. Crunchy. Pag i-oven mo to siya. Bacon or Yeah. something On like that. top. Para siyang lechon ba? No? It's like lechon. Yeah. So 20%. But still 1986. So I don't know how much is that 20% of that. So it's big It's na. still cheaper than the other. Yeah, 3.3 kilograms na. So hatiin ko siya, tsaka ko ibalagay sa freezer. Then I got again this wafer kasi gusto siya ng mga kids and it's yummy. Para siyang KitKat. And another biscuits. Snacks guys ng mga kids. And we have pumunta kami first sa Real, tapos at later, before kami nakauwi dito, nag-revie kami kasi nakalimutan ko ang toast, then turn out walang toast sa Reve. Kaya mix na to. Red grapes, and eggs, one dozen of eggs, 10 stock, 10 pieces in 1 pack. I thought it's 12. Then jasmine rice, 2 kilo lang yung binili kong jasmine rice, 2 kilos. Then lemons kasi ginger tea, ginger and lemon tea kami everyday para ma-boost yung immune. Mueller Milch, choco drink, and raisin bread. Gladly I bought this. Why? This is not toast. Yeah, there is toast. Yeah, but that's not This enough. refers to this Yeah. and this. Yeah, but this one is This is no toast. This one is full from yummy only for That's like sandwich. toast. Same. Yeah, then raisin bread sa Real ko to siya binili. And then we We have to have, cut that, yeah? That's not sliced. yeah, I know. Then waffle it's the same. Waffle biscuit from Real.
mura lang yan siya, 1 euro, 99 cents. Only 99 cents. Pang snacks sa kids. And I have 2 strawberries. Excuse me. And then, kumuha ako nito. Noodles, suba. I don't know, from Nissan. Pero that looks yummy. yeah. Yeah, Pero put it 80 like that so they can see. Pero, they know this. Pero 85 cents siya dito, guys. 85 cents for each. Then, classic at teriyaki yung kinuha ko for cravings lang ba. And then, cup noodles. Noodle cup with chili, Japaleno chili, whatever is that. Then, this is ginger chicken cup noodles for cravings. And then, this one. Red cabbage. Red cabbage. Red Cabbage. cabbage. Then, sabi ng, kasi may problema ako sa iron thing, guys. Ayaw ko siyang inumin ng vitamin. So, She cannot have these. yung nagsusuka. I feel sick every time na tinitake ko siya. So, kumain na lang ng mga pagkain na rich in iron. Then, sabi ng sister ko, rich in iron daw to siya. Yung red cabbage. So, we got 2 of them. Kakainin ko tong isa ngayon with Frank. Kasi bumili kami ng chicken. 2 chicken na siya. Lechon manok in Philippines. Here, it's, I don't know what is that called here. Pero lechon manok to siya sa Pilipinas. Tawag. 2 na binili ko. Para hindi na ako magluto. And milk for Frank. So, hindi kami nag-hoard. As you notice, guys, every time mag-haul ako, madaming milk. Hindi yan hoarding, guys. Have just that Frank normally finish 4 liters of milk every Second day. every second day? Yeah, but Every I'm at night, I think. home. No, every night every day for sure 1 for liter. for his coffee. So, hindi yan hoarding yung milk kasi last time I have loads of milk also, then not that you think na nag-hoard kami ng milk. No, it's not. It's just because I'm working Yeah, and then I since- need my coffee since I Since have no time to since before talaga, grabe, milkaholic si Frank. make a holic. Milkaholic, no? We call it like that. Then I have pineapple slice kasi good to siya para sa getting ready or preparing for your giving birth. Was that in your bag or what was this? What was No, I took that out from the bathroom. So ayun lang yung binilan natin, guys. And I have cheese here para sa kids kasi paborito ni Francine yung cheese. And then I have a barbecue stick kasi may gagawin ako tonight, guys. So ayun. So that's all that's all for today. And anyway, I have some ako, guys, nag-worried ako sa aking panganganak kasi dito ang mga hospital. I was di ba dapat magpapabook ako ng hospital ko na aanakan, tapos turn out na hindi na namin kailangan magpa-register. Then tinawagan kasi ni Frank last time yung hospital. Then ang sabi nila, bawal ang watcher. So parang nag-worried ako na naging sad kasi feeling ko manganganak ako na mag-isa. Kasi minimize nila yung mga visitor sa hospital. So kung hindi to matapos tong coronavirus, I will give birth alone, I think. Kasi I'm not sure kung totoo or I'm not sure kung naintindihan ko yung gusto nilang sabihin kasi sa phone kasi siya kinausap ni Frank, and then they were saying na pwedeng andun yung husband kasi nagplano kasi kami na before nung wala pa tong mga corona na family room yung kukunin namin para yung kids makapunta and then makadalaw sila, pero hindi pala. Ngayon only 1 person ang pwedeng andon, and I think it's only for 1 hour kung tama yung pagkakaintindi ko. And so feeling ko manganganak ako at magli-labor ako mag-isa. So this is really bad. Pero
wala tayong magawa. I just hope na matapos na agad tong corona na to para, you know. So, ayun lang guys, yung news natin, pregnancy update natin. Nakakasad lang kasi last time nung mga anak ako ka Francine, andyan si Frank sa tabi ko. And I think this time, parang mag-isa talaga ako. At parang mag-isa din ako sa hospital kasi bawal yung labas-pasok na visitor. So, I just hope matapos na tong corona before lalabas si Baby Junior. Next month pa naman. So, I just pray for good news next month. Pero, naiintindihan ko naman kasi mas 'di ba mas iano natin na makontrol yung padami na cases. So let's see next month sa kung manganganak na ako, kung matatapos na ba tong virus o hindi. So anyway, I hope everyone is safe in this crisis na. Sana matapos na to. We will keep praying. Sana matapos na tong coronavirus na ito para wala na tayong problema. Uy, kakatakot naman ito. And stay safe everyone, and I hope to see you again on my next video. Thank you all for watching, and don't forget to like and subscribe. Bye bye and have a good night everybody.